beloved friends! Welcome back again to my YouTube channel. In today's video is all about paano linisin ang ating silver jewelry at home. Kung kayo ay merong silver jewelry at hindi nyo alam kung paano to linisin at kung saan, well, this vlog is perfect for you dahil ituturo ko sa inyo kung paano to linisin using one ingredient only. So, let's start! Ang ating gagamitin na ingredient, walang iba kundi ang toothpaste. Pero dapat white toothpaste para effective siya. So, ang gagawin lang naman natin is ilalagay lang natin yung toothpaste dito. Yung mga aking silver jewelry or silver jewels. Ayan, medyo nangingit na sila. Ang gagawin lang naman natin ay gamitin natin itong toothpaste. Ikukuskus nyo siya sa inyong silver. Ayan. After mga 3 to 5 minutes, pwede natin itong banlawan. Yan, mag-intay tayo. Okay. And alam nyo ba, ang silver jewelry ngayon, may value na din siya kahit papaano. Pwede nyo din siyang ibenta or iisanda sa ibang store. Katulad sa mga nagsasanda ng mga cellphone, yung iba doon, pwede nyo din siyang ibenta or isanda yung silver jewelry nyo. Kaya, ingatan nyo siya dahil baka pagdating ng panahon, mas tumaas ang value niya. Ngayon, lalagay na natin sila sa tubig para malinis natin, mabanlawan na. Medyo ibabrush ko lang ng konti kasi ay matanggal pag walang brush yung toothpaste. Mild brush lang gagawin. Ito na yan. Malinis na. So, ayan ang ating vlog for today. Thank you so much for watching and don't forget na itry nyo ito. So, thank you so much and God bless!